kininuna. Oo. Ugni, sino pati jagsoon nga katong asa? Nagkawiyap niya to eh. Oh, yung hukuman hay, madsa kuman. Kaya na siya kapag sa bukod. Kaya ako napanood. Kami sana ni Abloy Barkada, Oo. nilibit. Kami, si Abloy, nagkauban namin na pag-college na, nag-classmate Di, namin. man Ako din. sa high school dahil, kay Bas Manday may anadaan. One, kami High na. school, college na tuban. Si Libit. Oy, si Abloy, kuyab man na. Vlog, siguro ka siya. May mo. Video? Oh, madyan na lamang. Hindi na tayo manginom sin kukoy. Kuan man. Napuspak kasi. Sama na po, mga manay pag-diabetes na yun. Uy na. Pero itong last na mo makita sa inyong asawa, kailan niya akong gainan niya, adaw putyan sana, nga sakit. Dahil ka doon patanaw o specialista, dahil lang ordinaryo nga doktor nga, mga doon na, specialista. Makikot dito to sa kuan, hospital. Mamina sa kanin. Kaya kung may lalo yung spiga, Mamina sa galing mo palit. Di ka nang wa may sa gastuhon. may problema. Ning nanay ning kuan lagi nga paningkamot na mo sa pa. Kamot naman pa kay. Total kung magka utang may wa may problema ani kay makita na balik. Oo, Basta okay na mga duka. Kay nun. Hindi ka sa alagay ka tunin, before ko nilargag Manila, nagpa-istorya din sa asawa, kaya kailami ka kung bibisita lego, ang gila ng asawa. Ano kung piyansa na mamalit mo, mga tambal ka naman suroy rami daw. Kapalit ba niya? Kuha daw, ano, kinahanglan ang imo paminawan ng specialista. Dili daw mga tao nga, sabi ko mamaligya ko, natural lang rin na mo sisto, kaya pero mahalin na ilagwan. Mga natawat natin magpapalit ng mga tambal, worth 2,000. Kita ka buo. Ari, hindi. Mabit ka na kami na dagang kami ginuangan naman na ulit niya. Oh. Hindi na sa inyo. Kung ka sa istorya, alkansi ka. Nga, nagtong katuho nila. Huwag ka sa, buhaton mo na na ako. Kung manoy, dibuhat na wala. Pinangkargado na na ako, palamunan pa. Hindi tanawan mo. Yan, ganay ka. Murang nigwake na sinihan. Birahan man siguro at sa sigarilyo. Siguro kapila ka, okay. Birahi gabi eh. Uy, ako nagbirahan alas 2 pa ko ng mata. Ya man ko tuyog ako man, uy. Hindi kasi dyan sa dyan matuyog. Sa kadyo ko matuyog ka na gabi eh. Sa dyan matuyog, makamatag alanganin. Alas 2. Siga ng idang ilong. Ano ba ka sa mo matuyog? Alas 8. Alas 8, anak. Ako kay Nagnganga na jud. alas 12 ko matuyog Chris kay mamilo manangay ko. Nagnganga ako. Manhipo. Kuhan, mangun ka na ma-imbalance ang schedule sa imong doon. Mga manay problema. Ako kay di makupukaw ni Lolo. Kabuntag. Lagi na ako way kanang Sabado. Balik ka dyan ako, kung na ng buntag na. Saan pa nga, mata kay napaigwan. Labi na Sabado di ko pukaw ni Lolo. Wala, tabado.